Hello guys! For today's video, ang gagawin po natin ngayon ay sinigang na miso sa maya-maya. Tara guys, umpisahan na po natin. Ito po ang mga ingredients: bawang, sibuyas, luya, siling haba, at kamatis. Ito naman po ang okra, labanos, mustasa, miso paste, nor sinigang sa sampalok mix original, at ang maya-maya. Umpisa na po nating igisa una ang luya. Haluin lang po hanggang medyo mag-golden brown. Isunod na po ang bawang. Ganun din po guys, haluin lang po ng konti or bahagya. Tapos isunod naman po ang sibuyas. Yes guys, ginamit ko po ngayon sibuyas ay ang pulang sibuyas. Mahilig po kasi ako sa white na onion. So, mas okay po gamitin sa sinigang ang pulang sibuyas. Tapos isunod naman po ang miso paste. Hayaan lang po natin siyang madurog or magmelt po ang miso paste hanggang ito'y malusaw. Tapos maglagay po tayo ng patis. Mga 3 kutsarang patis guys. Na-measure ko na po kasi yung ginagamit kong sandok. So, 3 kutsarang patis po yan. So, saktong-sakto lang po siya sa ilalagay ko na tubig mamaya. Yan. Ilalagay ko na rin po yung kamatis. Yan. Haluin lang po natin ng konti hanggang malusaw po yung paste. Yung miso paste. Pagkatapos po guys, ilagay na po ang maya-maya. Yan guys. Ilagay ko na po yung maya-maya. Haluin ko lang po yan para mag-mix po yung ginisa kong bawang, sibuyas, luya at kamatis na may miso paste. Yan. Tapos lalagyan ko na po siya ng tubig. Naglagay po ako ng tubig is 1.6 millimeter or 800 millimeter, tapos 800. So ginawa ko ng 1.6, parang liter na rin siya guys. Pero hindi naman siya marami kasi tinansya ko lang yung nilagay kong patis kasi medyo maalat na kasi yung miso. Yan. Tinakpan ko siya, tapos after 10 minutes or 15 minutes, nilagay ko na rin yung ibang gulay like yung labanos at ang okra. Tapos ilalagay ko na yung siling haba. Madali lang lutuin to guys. Para ka rin nagluto ng sinampalukang manok. Ang iba lang ay mayroon siyang miso paste. After siyang kumulo ng, pinabayaan ko muna siyang kumulo ng
10 minutes ulit para lumambot yung labanos at ang okra. Yan, isunod ko naman ilagay yung Knorr Sampalok Original. Yan guys. Isang pakete or isang sachet yung nilagay ko para mas maasim. Kasi gusto kasi ng mga bata yung maasim. Yan. Tapos isusunod ko na rin yung mustasa. So ayan guys, ganyan lang kasimple, ganyan lang kadali ang pagluluto ng sinigang sa miso or sinigang na miso sa maya-maya. Sobrang dali guys. Hindi ka maiinip or hindi siguro I think mga 20 to 25 minutes lang luto na yung sinigang nyo. Yun guys, ready na po. Pwede na po siyang kainin habang mainit po ang sinigang na miso sa maya-maya. Thanks guys for watching. Hope you like this video. Don't forget to thumbs up and click the bell button para ma-notify po kayo sa susunod kong video. Thanks guys. Bye.